Hello mga Abe, welcome to my channel. Ako po ang inyong lingkod, Kuya JDL. At ito po ang punto ni Abe. At ngayon po ay kararating ko lang galing sa trabaho. Hapon po ngayon dito sa Canada habang nire-record ko ang video ito. So meron lang po akong nais na ibahagi sa inyo na alam ko makakarelate tayo mga Pilipino dito. No? Sasasabihin ko na ito na nangyari kaninang umaga. Kaninang umaga, meron akong regular na customer na Filipina, kasamahan ko sa trabaho. Sa ibang departamento lang. At lumapit siya sa akin at may kailangan siya, no, na bilhin na kape, no? At sabi ko naman, oh, sandali lang ho at gagawin ko, no, habang binibigyan ko ng instruction yung kasama ko. Pero sabi niya biglang out of nowhere siya ay may iniinda daw na pagkahilo, no? Sa edad ni ate, no, kung titingnan mo, siya ay nasa bandang 60, no? At I think part-time na lang siya sa amin. So, I think siya ay semi-retired na, no? At ang sabi ko doon sa kanya, no, kung nahihilo po kayo, bakit pumasok pa kayo? Or masyado kasing the way na nagtatrabaho siya sa amin, masyado siyang masigasig, no? At alam nyo kasi tayo mga Pilipino, lalo na dito sa ibang bansa, no, walang hindi questionable yung work ethic na ethics natin, no. Talagang masipag tayo, masigasig, at meron tayong passionate tayo sa ginagawa natin, no. Para kaya naman yung mga boss natin o yung mga employer natin talagang gustong-gusto tayo, no. At walang question doon. Pero dumarating sa panahon na hindi habang panahon mga abe malakas tayo, hindi habang panahon kaya natin, or hindi tayo nangangailangan ng pahinga. At nung nasabi ko sa kanya na kasi naman ate, bakit kailangan nyo pang masyadong magtrabaho, dapat sa inyo pa-chill-chill na lang, no? At hindi ko naman maitanong kung meron siyang anak, no? At masyadong personal, pero isa lang ang sinabi niya sa akin. Alam mo kasi, iho, maraming umaasa sa akin. No? Maraming umaasa sa akin. Na naisip ko, no, kung naiintindihan lang nila, yung inaasahan nila ay napapagod din. Kaya nga na sinabi ko kanina, hindi habang buhay tayo ay malakas. Hindi habang buhay tayo ay magaling at matalas. Darating ang panahon or sa punto na tayo ay makakaramdam din ng pagkapagod at panghihina at pagkabagot. Okay? Sigurado po yan. Maniwala po kayo sa akin. At karamihan sa inyo ay makaka-relate dito. No? Inisip ko tuloy, marami sa atin na umaasa. No? Sa edad kong ito, 40, paano pa kaya hanggang ngayon kung umaasa pa ako sa aking mga magulang o sa aking mga kapatid? No? Ano kayang mararamdaman ko kung sila yung nasa katayuan na yon? Mga abi, ang malungkot na kwento talaga minsan kung sino yung inaasahan, ang malungkot na kwento sa huli pag siya yung nangangailangan, siya pa yung walang maasahan. Maraming malungkot na kwento na ganun ang katapusan. Para sa akin mga abi, walang masamang sumuporta. Ngayon, kapag ikaw ay sumuporta o ikaw ang sinuportahan, itatayo ka lang, mga abe, o ihahakbang ka lang ng iyong sumuporta sa iyo. And the rest, you'll do it. Ikaw na ang magpapatuloy. At kung ikaw ay umayos na sa buhay at may kakayahan namang sumuporta, ikaw naman. Hindi necessary dun sa taong sumuporta sa iyo. No? Dahil isa pa mga abe na punto ko, ang utang na loob habang buhay mo yang tatanawin. Ngunit hindi mo yang pwedeng bayaran. No? Ang ibig ko pong sabihin, pwede mo siyang tanawin, pero hindi mo pwedeng bayaran. Sapagkat noong mga panahon na kinailangan mo yung mga pagkakataon na itulong sa iyo, no, pinagkakatanawan mo ng utang na loob, ay hindi na maipabalik. Yun po ang ibig ko sabihin. Pero hindi yun ang topic natin ngayon. Sa mga magulang natin o sa mga mahal natin sa buhay na talagang napapagod na sa kakasuporta sa atin, siguro kailangan dumating na sa punto na isipin naman natin na sana, no,
tayo naman yung makasuporta sa kanila pag sila'y nangangailangan. No? Sana, okay na ako. Huwag nyo na po akong suportahan. Huwag nyo na po akong intindihin. Ako naman po. No? Ang gusto lang naman na, sabi nga ng mga magulang, no? Ang gusto nila kapag sila ay nasa edad na, eh, yung kanilang mga mahal sa buhay, yung kanilang mga anak, ay kumbaga independent na, yung hindi mo na iintindihin dahil may sarili-sarili ng buhay. Alam mo, kahit naman sabihin niya ng mga magulang, magulang pa rin yan, hindi mo mayaalis sa kanila. Pero yung mga pagkakataon na ginagawa ng mga ibang magulang or lolo at lola na nagbabanat pa ng buto para suportahan yung mga bagay na hindi na dapat sila yung gumagawa, eh siguro medyo sensitive po ako sa mga ganong bagay, no? Kaya sabi ko, kung pwede ko lang sabihin kanina kay ate, huwag niyo po sa akin sabihin yan na marami pang umaasa sa inyo. Sabihin niyo po yan dun sa mga umaasa sa inyo na kayo po ay napapagod na, kayo po ay nahihirapan na. Baka po sakaling matauhan sila at sila naman ang magbigay sa inyo ng suporta. O hindi man suporta, masuportahan na nila yung kanilang mga sarili. Yun lamang po ang punto ko ngayong hapon na ito at sana po ay naintindihan niyo po yung ibig kong sabihin. Hanggang sa muli mga ame, best regards, Kuya JDL. Bye!